Hello, everyone. Hello, this is Roy. Dito tayo sa Banat Roy. So kanina, napanood natin si VP Leni doon sa mga lugar na pinuntahan niya. Doon sa Sumilaw, sa Valencia, at saka doon sa Bukidnon. So mamaya mayroon pa ata. So subaybayan po natin. Okay, susundan po natin siya kung saan siya nandun. Anyway, it's another episode of Banat Roy. Ito po ito sa mainit na balita. Kanina lang po ito. No? Medyo may mga nag-leak na mga data doon sa mga fake accounts sa Swiss. May reporting Swiss about this. So isa rito yung mga fake names na itong pamilya Marcos. Okay, so share ko lang. Tapos mag-share ako ng mga videos regarding this. Ngayon lang din to. So napag-uusapan kasi. So kaya gusto kong i-share sa inyo. Tapos kung saan tayo nagkamali yung ating education system natin. So, kung saan tayo nagkamali, bakit nagkaganito, Bakit ang mga kabataan ngayon ay hindi man lang naturuan kung ano talaga ang nangyari ng martial law. So kaya mas naniwala tuloy sila sa mga TikTok, yung mga ganon. Doon pumasok sila Marcos Jr. para gawin yung revisionism, i-revise yung history. So nakita nila yon na ang educational system natin may kakulangan. Okay, wala tayong naging mga pag-aaral. Okay, yung ating mga kabataan hindi man lang nalagyan ng kwento about that martial law. Dapat yan ay pinag-aaralan sa eskwelahan. Katulad dito sa Japan. Dito sa Japan, ang mga kabataan dito, alam nila kung ano nangyari sa Japan ng World War II. Kaya as much as possible, ayaw na nilang balikan yan. So, kaya sila ganito na lang, katino, So, anyway, share ko sa inyo isang shared screen para sa isang news online, So, para makita natin kung ano talaga yung nangyari, Ano yung report na sinasabi ko ito, Wait, Dito pala, sa loob. Okay. So ito, lumabas ito ngayon. Yan, okay. To build credit Swiss leak unmasked criminals, fraudster and corrupt politicians. Ito, nakita rito, hindi naman si Marcos to, hindi nakatuto kay Marcos. Pero andito, makikita mo yung mga corrupt politicians. So, tinanggalan na nila ng muka o ng maskara yung muka para makilala. Okay? Yan, massive leaks. Isa dyan, itong mga Marcos na. Yan, 1986 fake names, Ferdinand and Imelda Marcos. Yan, credit fees, certificates, and helping. Yan, basahin nyo na lang. $5 billion to $10 billion. Imagine that money. So, 1 billion. So, sabihin natin na 50 pesos sa $1. So, sa 1 billion, 50 billion pesos ang isa niya. Ganyan kalaking pera. Marcos and his wife, Imelda, stole from the country during his 3 terms as a president. Ninakaw, It later emerged that credit fees often accounts for couple under fake names. William
Saunders. Yun, William Saunders ang pangalan. And Jane Ryan. Wow, important yung mga pangalan ng mga mag-asawang Marcos. Helping to shield their funds from scrutiny. In 1995, Sinig's order banks include credits to return 500 million of stolen funds to the Philippines. Yeah. So, yan yung mga resibo na may talagang ninakaw. So, kaya lang itong mga Marcos Jr. supporters, naghahanap pa rin ng ebidensya hanggang ngayon. Ang dami ng resibo, okay? Ang dami nang na-recover ng PCGG, di ba? So, ano pa ang gusto nilang hanapin? Ayun, may mga resibo. Actually, yung nare-recover ng PCGG, kapiraso pa lang yun sa yaman ng Marcos. Di ba? So, okay, share ako ng ng isang lumalabas ngayon na news. Ito ay isa sa mga mainit ngayon. Okay, former PCGG commissioner. So nagsalita with regards with this yung report na to ngayon ng Swiss So nagsalita siya patungkol dito. Medyo mainit ang balitang to kasi nga di dahil eleksyon, kasi nga yung mga pinaniniwalaan ng mga tao ngayon, katulad ng mga Marcos Jr., diba, na supporters. Okay? Naghahanap sila ng ebidensya raw, diba? So, let's okay, I will show you interview itong mamang to, he's a PCGG commissioner. Okay? Okay, wala ha. So, ang pangalan niya, okay, ang pangalan niya ay si Carranza. Talks about, okay, si Carranza, commissioner. Okay, okay, share ko na, hindi ko na patagalin para pakinggan niyo na rin. Pakinggan natin, with regards dito sa Swiss account nila, ng mga Marcos. So, okay naman, yung napanood nyo, maganda, di ba? Si BP Leni. Talagang rockstar si BP Leni kahit saan talaga. So, pumunta, maliit, malaking komunidad. Talagang natulog siya. Anyway, share ko to. Pakinggan natin. Among the findings, among the names that surfaced were those of Helen Revilla and her husband, Antonio Revilla. In the course of your hunt for the Marcos ill-gotten wealth, did you ever come across either of the two? Yes, but not to the extent that they're now, especially Helen Revilla, are now linked to Credit Suisse Bank again. The Revilla family name appears in a few PCGG cases, including, for example, the coconut levy case, as well as the PLDT case, in large part because the family has family members who are close to either Eduardo Cojuangco or Antonio Tony Boy Cojuangco by relationship. The Revillas are, and the Teodoros, Helen Teodoro Revilla is related to the Cojuangco family side. And as you know, branches of the family have been linked to the Marcoses during the Marcos dictatorship. Okay. And so what exactly was the connection between Helen Revilla and Marcos?
Well, Helen Revilla ended up with the Marcoses in Hawaii during the exile of the former dictator, and when his family was there. And as you mentioned, Helen Revilla was convicted of money laundering in the United States in 1992 for having facilitated the withdrawal of funds transferred by the Marcos family to the United States over several tranches and withdrawing them a couple of times. Now, this is not the only time that Helen Revilla has served the Marcos dictatorship. There were previous instances when she, in fact, was involved in Marcos-related cases, both in the United States and in the Philippines. Okay. And I think there was a report pertaining to that conviction in 1992 by a Hawaii court. That report mentioned that the respondent admitted to structuring bank transactions to avoid federal reporting laws while working for Marcos in Hawaii from 1986 to 1988. So this was someone closely connected to the Marcoses. Is that correct? That's correct. In fact, when Ferdinand Marcos Sr. was sued in a civil case for damages by the family of two Filipino-American labor leaders who were murdered upon his orders. So the case was in Washington State, in Seattle. When Marcos was deposed, in other words, when Marcos was asked to testify in that case, aside from bringing his American lawyers, he was accompanied by Helen Revilla. So you can see in the deposition records that when Marcos was asked, for example, why did you use the name William Saunders in opening your Credit Suisse Bank accounts in 1968, which is one of the instances when he opened Swiss bank accounts. Marcos Sr. invoked the right against self-discrimination. In other words, he didn't want to answer. He didn't want to explain why he used an alias. And one of those who advised him, one of those next to him in invoking that right against self-discrimination was Helen Revilla. So that was one instance. Another instance when Helen Revilla appears in records involving Marcos ill-gotten wealth and Credit Suisse again is is back when the Marcos family and Marcos himself was still president, was still dictator. There was an Australian woman who claimed to be the daughter of Marcos Sr. Came forward and later on asked if she could receive additional sums of money, if I'm not mistaken, around $20 million from the Marcos family after Marcos Sr. died. One of those she met in the Philippines was Helen Revilla. So the connections exist and they existed for a long time. So what is the implication or the importance of this leak involving Credit Suisse, in particular Helen and Antonio Revilla? What is the connection, significance of this finding in the issue of the Marcos ill-gotten wealth, especially those deposits that you mentioned? Well, there's two. One is that Credit Suisse Bank has not stopped its relationship with the Marcos family through Helen Revilla. And it's possible that this is just because this Swiss Leaks story refers to an account in Credit Suisse that existed in the name of Helen Revilla until 2006. It's possible that this is simply their account as a couple, as individual clients. But if Credit Suisse did follow, and it's supposed to follow know your client rules, KYC rules in banking, it would have already known a long time before that Helen Revilla had been, number one, convicted of money laundering in 1992 for Marcos, and that Credit Suisse itself had been involved in hiding ill-gotten wealth of the Marcos family. I mentioned the Australian case earlier. One of the Marcos foundations that was found by the Supreme Court to have hidden ill-gotten money for the Marcos family was the foundation called ASIO. And the beneficiary of ASIO, which was created in 1970 by Ferdinand Marcos, was an Australian sole proprietorship company. In other words, a company established in Australia to benefit one family.
was meant to benefit this alleged Marcos daughter. The account of Azio was opened in Credit Suisse. So that's the implication, that Credit Suisse has maintained its ties to the Marcos family, to a Marcos money launderer for years, even until as late as 2006. Has been slain. Double kill. Yun. So yun ang nangyayari ngayon. Medyo nabulgar yung kanilang kalokohan. No? So, wait lang. Maingay. Okay. Maingay. So, yun. So, may nag-link doon sa Swiss report na yan na connected doon sa mga tao na ginamit ni Marcos para mag-withdraw yung mga Revilla nga, di ba? Mag-withdraw sa account niya. Tapos, paliwanag na ito ni Sir Saranza, dating PCGD, ito nga ay patuloy ang Swiss Bank na relations with the Marcos family. And this enabler, itong mga neighbor niya, sila Revilla. Tapos gumagamit rin ng iba't ibang klaseng, iba't ibang pangalan itong si Marcos. So dapat talaga, ang nakikita ko ritong dahilan at bakit gustong-gusto ni Bongbong Marcos makabalik makabalik sa Malacanang o maging presidente. Para ma-withdraw na nila itong pera nila sa Swiss Bank na to. Yun lang ang tanging paraan, pinaka-safe na paraan para hindi makakuha ng gobyerno yung ill-gotten wealth nila, yung mga ninakaw nila sa kaban ng bayan. So, siya yan ang nakikita ko, ba't gigil na gigil ang mga Marcos. Lalo-lalo na itong nanay si Imelda. Okay? So, dahil nga yung pera, siguro, gusto niya bago siya mamatay, mahiga naman niya yung perang yun, di ba? Yung mga gintong yun, di ba? So, okay, so dapat at sa mga kabataan dapat talaga aralin yung ating nakaraan, yung ating history. So may isa pa akong papakita sa inyo kung saan nag-failed yung ating education system. Bakit hanggang ngayon maraming nahuhumaling kay Marcos Jr. So pakinggan natin itong komentaryo ng mga kilalang batikang mga journalist. Okay? So share ko sa inyo right now. Si Professor, no? Education. Yan yung isang mahalagang foundation na dapat gamitin in this battle. Halimbawa, yesterday we celebrated the 36th year since the Marcos dictatorship fell. No? Pero in that 36 years, hindi na ipasok sa ating curriculum yung martial law years. 36 years. So, in a way, our educational system failed, in explaining to a younger generation who now comprise about 54% of voters what really happened 36 years ago. Either hindi pa sila ipinapanganak o mga bata pa sila, pero hindi na ipaliwanag sa kanila through our educational system,
what happened during the martial law years? Mhm. How many how many have died? How many have plundered? No? Halimbawa, how many have been recovered? Billions of pesos have been recovered. So, paano mo sasabihin na walang nangyaring pagnanakaw? But that was natabunan of a false narrative. At isa sa mga culprits dyan is our educational system. No? Kailangan mas i-improve, mas sumama sa labanang ito for truth and integrity na konektado rin sa democracy. Lastly, Professor Salvosa and Mr. Llamas, just to wrap this up, we have lots to talk about, but sadly we don't have the time. What can COMELEC do in the meantime? Because these education reforms will take time. But for the time being, can the COMELEC regulate? And I know that they have released social media guidelines, and they now require social media influencers or those who actually post for a certain candidate. So yan, narinig niya. So talagang pinlano ng mga Marcos, hindi lang itong eleksyon na to, pinlano talaga ng mga Marcos na magkaroon ng revision sa history para inuunti-unti nila yung mga tao, sinalaso nila ang isip ng mga tao para pagdating ng eleksyon na to, makaporma sila. Ibig sabihin, may na-brainwash na sila. Actually, marami talaga. They were successful. I-brainwash itong mga taong to. So, kaya pinakamagandang gawin natin, itama natin to. Okay? Itama natin to ng katotohanan, ng fact. Diba? So, wala talagang ibang klase ngayon ang labanan Itong laban ng election na to is laban to ng the good and the evil Oo. Kaya nga itong si Marcos Jr. Hindi nag-a-attend ng mga interviews Kasi pinanindigan niya na hindi siya attend. Or selected lang yung attendan niya. Kasi bakit? Wala siyang masasagot doon sa magiging tanong sa kanya. Anong sasabihin niya? Di ba? Pag tinanong siya, ano magiging sagot niya ron? Di ba? So mauutal lang siya ron. Hindi niya masasagot yung mga tanong. Nang lalo-lalo na pagdating sa ill-gotten wealth, di ba? Yun ang isang malaking doon, malaking bagay doon. Iniiwasan niya yun, siyempre. Kaya nga nung sa SMI, nag-interview, ibinulgar nga ni Professor Clarita yung na yung station head, nagtanong sa kanya kung anong itatanong niya ni Prof. Clarita on that forum. Ito naman siyang Clarita, hindi niya ibinigay. Kasi very suspicious yun Para di ba? Para mapaghandaan ni Marcos Jr. Okay, pakita ko sa inyo yung video sinasabi ni Mong Clarita about it. Para may resibo tayo. Baka sabihin, ginagawa ko lang yung aking sinasabi dito. Okay, panoorin natin. Ang Clarita, share ko sa inyo. Okay, lang questions, hiningan ka. Okay. So hiningan ka ng advanced list of questions, hiningan ka. Well, there was some discussion about the format. Kasi merong yung station manager ba ang tawag nun, hindi ko alam kung anong title niya. And kaming mga panelists, siyempre discussion And sabi niya,
kailangan yung mga panelists para hindi sila magdoble-doble ng question. Kailangan isabit yung question. Siyempre tumaas agad yung tenga ko dyan. Sabi ko, no, I'm out of here. Sabi ko, kung yan ang susundin nyo, ay please count me out. Very, very declarative ang sentence ko. Very, very categorical ang ang claim ko, Tony. Nagpapa-importante ako. But I will not participate in a debate na ibibigay mo yung advanced questions, no? So, Kila Alvin. May mga advanced question na kinukuha yung station manager or hindi ko rin alam kung ano yung tawag dun sa TV yan or something manager na lang. Okay, so yan. So, ibig sabihin, talagang gusto nilang makaisa sa tao ngayon. Gusto nilang maisahan ng mga tao ngayon. Which is ngayon, mas marunong na ang mga tao. Hindi tulad na nung panahon nung itong administrasyon na to na tao parang naging zombie, parang naging bobo no? So ngayon hindi nagising ng mga tao. So paano ko nasabi? Makikita mo yan. Nakita mo yung mga rally, di ba? Nakita niyo yung mga rally ni VP Leni. Yun indikasyon na gising na ang mga tao. Kasi hindi naman gagastos yan sa sariling bulsa nila para panggawa ng tarpaulin, panggawa ng kung ano campaign material ni VP Leni. O kahit na lang yung oras magbuhos ng oras ng tao. Hindi naman yan hindi naman gagawin ng tao yan kung hindi na sila gising sa katotohanan. At makikita mo kung gaano dinudumog si VP Leni sa lahat ng parte. Napuntahan niya, maliit man o malaking komunidad, ang tao nandun. At makikita mo, ang tao gustong-gusto siyang makita, ang tao gustong-gusto siyang makawayan niya lang tuwan-tuwa na ang mga tao Di po ba? So, yun ang indikasyon na ang mga tao gising na. Okay, so itong ginagawa nila Marcos Jr. ng estratehiya, masyadong mababaw yan at very weak, Bakit? Gumagamit sila ng kasinungalingan Okay? Kasinungalingan, fake news, napakahinang instrumento yan para sa isang kampanya. So, madaling mabuwag yan. Parang isang kastilyong buhangin yan. Sandali lang yan. Mabubuwag. At ang bubuwag yan, tayo din. So, ibigay natin ang katotohanan. Diba? Katotohanan na yung mga kumakalat na mga maling balita kay VP Leni ay fake yon. Ito po ang totoo, di ba? Parang ganun. So, pansinin natin, pakita ko sa inyo yung rally sa circle ni VP Leni. Okay, so at ikumpara natin yung rally ng mga talagang abis na babago. Hindi dahil sa pera. Dahil nagsimula ng pag-babago. Ang sagot sa pag-babago na yan, ibig sabihin dapat natin ang laban o ang maliit ko. Dahil very crucial itong election na ito. Very crucial.
Ay, wala. Ay magiging parang North Korea na. Naintindihan mo? Kapag maging parang North Korea na tayo, hindi na alis sa pwesto ng ngayon. Habang buhay na yan, papalit-palit na lang yan. Yung mga anak nila, apo nila, sila na ang maghahari. So wag natin bigyan ng pagkakataon. And can you imagine, kung maupo yung Marcos na yan, sino magtitiwala sa ating bansa? Sino magpapautang sa atin? Kilalang kilala sila as na corrupt na mga tao, corrupt na pamilya. So sino magpapautang sa atin? Wala magpapautang sa ating bansa. Naintindihan nyo? Kayong mga BBM dyan o DDS. Okay? Yung mga DDS, marami DDS ngayon na naging Leni na. Pero may mga DDS pa rin na ayaw pa rin sumuko sa kanilang paniniwala. Bakit? Wala, pride na lang yun eh. Okay? So, ayaw lang aminin na talagang yung kanilang sinuportahan, it's a joke. So, mali-mali eh, di ba? O sige, okay, pakita ko sa inyo yung Okay, yung rally ng mga BBM, Sara. Para maikumpara nyo lang kanina doon sa rally ni para sabihin na walang resibo. May resibo po tayo. Okay, so ito, papakita ko sa inyo, ha? Then kumpara nyo kung ano yung spirit ng mga tao, yung energy ng mga tao kay BP Leni, ha? Ikumpara nyo rito sa energy ng mga tao. Anong kulang? Anong meron? Parang ganun. Anong meron kay BP Leni? Ba't ganun kalakas? Yung mga sigaw ng tao. Ba't sa akin? Naman po sana ako. Isigaw po natin uli. So ako manguna, kayo po sumunod. Sulong Pangulong BBM! Sulong VP Sara Duterte! Sulong Unity Senatorial Slate! Dapat sa inyo, di sulong, urong. Urong, di ba? Wala eh. Ulitin natin. Ganyan kataas yung energy nila eh. Alam mo yung mataas ng energy, yung tipong Inyo naman po sana ako. na Isigaw po natin uli. So ako manguna, kayo po sumunod. Sulong Pangulong BBM! Lakas. Ingay. Sulong VP Sara Duterte! Wow, nagulundagan yung tao. Grabe. Sulong Unity Senatorial Slate! Yes. Uy, inutang nyo ata binayad nyo rito. Ayaw magsipag. Ayaw magsipag sigaw eh. Nakaawa naman kayo. Ay nako. Trying hard ito mga BBM na to. Anyway, so yan, di ba? So, kumpara naman natin. Kumpara naman natin. Okay, kay VP Leni naman. Ulit ha. Ito, kuha ito nung gabi sa circle na. Okay, so nakikita natin. Okay.
Leni Robredo, hindi ka biko, may tapang, may puso para sa Pilipino. Leni Robredo, hindi ka biko, may tapang, may puso para sa Pilipino. Bakit kinakailangan tiwalaan tayo? Dahil po ang gobyerno hindi niya kayang sagutin ang lahat na Ayoko niya, may music. So kung may music kasi, nakaka-copyright ako so wala na lang music. Ayoko na may music. Nakaka-copyright tayo dyan. Grabe. Okay, ito na lang. Pakita ko ulit si Leni. Anyway. Kanina kay Marcos, di ba? Nakita niyo. Nakita niyo yung kay Leni rin, di ba? So magkaiba So magkaiba yung aral. Ibig sabihin ng isa, pera yung aral. So kay Leni, hindi pera, puso. Okay? Prinsipyo ang aral nila. Ang kabila, pera. Ang atin, puso. So huwag kayong nagdadalawang isip na tayo ay nasa maling nasa maling side. Tayo nasa tama na side. Tayo yung dapat. Okay? Si Leni yung dapat. Ang tama. Siya lang ang tama. Okay, so dapat tuloy-tuloy ang suporta natin kay Leni. So huwag tayong bibitaw. Okay, so sundan natin si Leni sa pupuntahan niya. So stay tuned kayo mamaya at abang-abang lang kayo at magla-live ulit tayo. Okay, kasama si Leni. Okay, this is Troy again. Okay, maraming salamat sa inyo. Thank you so much.